Hi guys, magandang araw. Sakto, samahan niyo ako. Maglilinis ako ng water dispenser. Ilang buwan ko na rin itong di nalinis. Tingnan nga natin. Okay, wait lang. Tanggalin natin to. Ano yon? What? Oh no, ba't may ganito? Para nakapasok to dito. Hello guys, magandang araw. Si Jam ulit to. Ang saya-saya ko na nandito kayo ngayon sa channel ko. So, nood lang kayo kasi bibigyan ko kayo, ipapakita ko sa inyo step by step kung paano linisin yung mga water dispenser nyo sa bahay. Pangalawa, bibigyan ko kayo ng tips kung paano natin iiwasan yung kiti-kiti, kagaya ng nakita natin kanina. Hindi ko alam nung una na kaya pala nilang pumasok ng ganyan, pero ngayon naisip ko meron palang mga pwede tayong gawin para maiwasan yon. Okay, pakita ko sa inyo kung gaano kadumi tong water dispenser na to. Dito nga pala sa channel nito guys, we will do reviews sa mga gadget on budget para makatipid tayo. Lagi natin gusto yun, di ba? Makatipid. Kagaya ng mga water dispensers na ganito. These are budget water dispensers. Wala silang tatak. Kumbaga, generic brand to. Ito, ang tatak nito ay Mitsu. Mitsu MWD-131. So, nabili ko to 5 years ago. Kita nyo naman, hindi naman ganong halata na 5 years na. Actually, sa totoo lang, sa 5 years na to, first time ko palang lilinisin ng ganito katoro. Inisip ko talaga na gusto ko maging mukhang bago siya. Kaya ito, kagaya ng likod na part na to, medyo tricky to. Kasi kailangan ko siguro tanggalin tong mga screws para maabot yung nasa loob. So, yan, itong mga gilid na to, kailangan kong scrub. Iniisip ko na kung ano ba yung mga dapat kong gamitin dito para siguradong pumuti siya kahit papano at luminis. Tara, alika, samahan niyo ako. Dalhin na natin to sa garahe para doon natin linisin para hindi tayo magkalat dito sa taas. Okay, so huwag kakalimutan, i-unplug muna natin yung unit bago natin linisan. Tapos ito, maghanda na tayo ng basahan, towel, sponge, sabon, mga kailangan natin brush. Siyempre, tanggalin muna natin yung mga bagay na pwedeng tanggalin, pwedeng kalasin, kagaya nasa ibabaw at saka itong nasa loob. Okay, andun pa rin actually kiti-kiti, hindi ko muna siya tinanggal. Ito, tanggalin natin yung drain. Medyo madumi na tong drain na to. Water drain. Okay. At ito sa likod, andito yung plug para matanggal yung tubig, para ma-drain natin yung tubig. Tandaan nyo, pagka tatanggal lang sa saksak ng water dispenser, may possibility na mainit pa yung tubig sa loob. So, pag tinanggal nyo yung drain na yan, ang lalabas dyan, mainit na tubig. So, mag-ingat, baka mapasok kayo. Ito, medyo hindi na mainit to, kaya tinanggal ko na lang siya basta-basta. Okay, tapos ito naman, tatanggalin din natin tong mga faucet nila. Siyempre, di-drain na muna natin yung water kasi yung nadidrain dun sa baba, hindi lahat-lahat, hindi siya nauubos. So, ayan, may natitira pa kahit konti. Kailangan natin siyang i-drain gamit yung faucet. Ayan, so pag medyo na-drain na, saka natin tanggalin yung faucet. Medyo masikip to, so bibilisan natin. Kung napansin nyo pala, itong part na to, itong part kung nasaan yung mga faucet, medyo open siya. Wala siyang cover, kagaya ng ibang mga model or brand. So, tingin ko, sobrang importante na ang pipiliin yung water dispenser is yung may cover. Kasi kung napapansin nyo, maalikabok na yung nasa loob. So, napapasukan siya ng alikabok, dinadapuan siya ng mga insekto, baka mga ipis, butikhe, umiinom dyan pag hindi natin nakikita. So, sobrang importante kung kayo bibili kayo ng water dispenser, yung may takip yung part na yan.
At itong goma sa loob nito, medyo sensitive siya. Kailangan natin siyang linisin kasi nag-accumulate siya ng dumi. Dahan-dahan lang po sa paglilinis kasi yung sa akin napunit ko. Sa sobrang gusto ko siyang malinis. Itong part na to, itong white na to. So dahan-dahan lang kasi baka kailangan natin palitan or bumili ng hindi oras. Okay, so itong part na to, kung hindi ka komportable na gawin or hindi ka sanay, wag mo na lang gawin kasi ako medyo sanay ako sa mga appliances. Ako lang talaga naglilinis ng appliances dito sa bahay. So, tiningnan ko muna, wala namang mga nakakabit or anything na pwedeng masira. So, gusto ko lang talagang linisin yung bandang loob, kaya tinanggal ko to. So, magkukwento lang ako konti sa inyo para medyo makilala nyo naman ako kahit papano. Itong water dispenser na to, binili ko to 5 years ago noong pinagawa ko yung dream house namin. So, itong bahay na to. Dati ko pang pangarap na magkaroon ng water dispenser kasi feeling ko yayamanin pag meron kang water dispenser sa bahay. So, sabi ko, okay, brand new house. So, gusto ko may water dispenser. Kaso, syempre, working on a budget pa rin. So, naghanap ako ng water dispenser. Marami kasing type of water dispenser and ito medyo mura siya. Nabili ko lang to mga 4,000 5 years ago. Tapos sa mga ilang buwan na ginagamit ko siya, na-realize ko na may advantage din pala ang paggamit ng water dispenser. Kasi nga naman, lagi nang may nakahandang malamig na tubig at mainit na tubig anytime. As long as nakasaksak lang siya. So, of course, ibig sabihin nito, mababawasan na tayo ng kuryente kasi hindi ka na bukas-sara ng rep para kumuha lang ng tubig. Halimbawa, apat kayo sa pamilya, apat kayong bukas-sara ng tubig. Maglalagay ka pa ng tubig sa rep. Hassle. Ito, isang load mo lang ng 5 gallon, hot and cold anytime, meron na. So yun yung isa sa advantage. Bukod sa possible na tipid sa kuryente, another advantage is makakatipid ka rin sa gas. Kasi kung merong mga taong mahilig magkape sa bahay, maya-maya magkakape, umaga, merienda, tanghali, init ng tubig, tapos kung wala namang thermos, lalamig na yung tubig. So ito, anytime may hot water ka na. Hintay ka lang ng 3 minutes, pagkasaksak mo, may hot water ka na. So, tipid ka sa oras, tipid ka rin sa gas. Ayan, so malapit na tayo. Paano nga ba natin maiiwasan yung kitikite na makapasok sa mga water dispenser natin? Well, of course, unang-una, kailangan linisin natin yung water dispenser natin every 2 months. Or 1 month, 2 months, at least mga sa ganyang time. Pangalawa, bago tayo mag-load ng galon sa water dispenser, buksan muna natin itong part na to, itong pinapunasan kong part na to. Silipin lang natin siya, baka meron na siyang dumi or baka meron na siyang kitikite sa loob. So, pwede natin gawin yan. Pwede rin nating i-drain lahat ng tubig, kada load. Or every month, i-drain natin lahat ng tubig para siguradong malinis siya. Okay, dyan yung mga ways para maiwasan natin ang kitikite. Of course, yun ding mga niloload nating galon, double check nyo rin, baka biglang may nakalusot dyan. Kasi merong mga issues na ganyan na galing pa ng water station, meron ng kitikite. O ayan, so finally natapos na. Tingnan nyo naman kung gaano kalaki ang diferensya kaninang madumi pa lang. Gusto ko lang i-flex kung gaano na siya kalinis ngayon. Medyo nag-effort talaga akong linisin siya. Although hindi ko na to gagamitin, siguro bebenta ko na lang to or ipamigay ko na lang to. Bigay ko na lang kaya sa inyo to. Sino may gusto? Mag-comment lang kayo. Mag-subscribe kayo. Sige, bibigay ko sa inyo to. Basta sa inyo shipping nga, baka naman akin pa shipping nito. Ayan. So, sige, comment lang kayo. Kwentuhan nyo ako dyan sa comment. And sa mga hindi pa nagsusubscribe, kung natuwa kayo sa content na to, mag-subscribe kayo. Marami pang paparating. Nag-upload ako ng video once every week.
And sana linisin nyo rin yung mga water dispenser nyo kada buwan, every 2 months, just to make sure na safe yung pamilya natin na uminom ng mga tubig na to. And yun nga, maraming salamat sa pag-visit sa channel. I-like, subscribe, comment kayo dyan, kwentuhan nyo ako. Ingat!